Handel Ortinis, mega mega shoutout po. God bless all po sa lahat na nanonood. Nagpapasalamat po ko sa lahat ng subscribe sa akin. Naka 4,115 na po tayo. Ang nag-subscribe po sa akin, 515 po. Maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe sa akin. Sana wag niyo pong kalimutan ang like at share po. Siyempre, pwede rin po kayo mag-comment. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Notification bell all. Salamat. Nagpapasalamat ako kay Christian Apecano, taga New York, kay Christian, taga Alaska, OFW sa lahat sa Alaska, mega mega shout out din. At kay Sir Katikbak sa Amerika, kay Apochona, kay Sir Raul, maraming salamat po. At ganoon rin sa mga Aliling Ignacio family, kila Kenneth Mortel, kila Richard, kay Sir Katikbak, Mirabueño, Tony, at ganoon din sa kay Sir Arturo, at mega mega shoutout dyan sa Japan. Sa lahat po na nag-subscribe sa akin ay nagpapasalamat ako, at lubos po ako nagpapasalamat sa inyo. Nag-live lang po ako ng konti kasi ako yung nagpapasalamat sa inyo, sa lahat ng nanonood. Salamat po sa lahat nagtangkilik at nag-subscribe sa akin. Maraming salamat po sa lahat. Nagpapasalamat lang talaga ako. Wala akong masabi kung di unang-una nagpapasalamat ako sa Diyos. At maraming salamat din pala sa nag-follow ng Facebook page ko na Tatak Albulario, Apo Andy. At maraming salamat dun sa nanood ng 4.6 million at nag-subscribe sa akin na 25,870 kada isang araw po ay dumadami na ito. Maraming salamat po sa lahat. At mega mega shoutout po. At lagi po tayong mag-ingat at magdasal. Kailangan po natin talaga yun. Pinakamabisang sandata. Maraming salamat sa nagtangkilik sa Healing Water. At nagpapasalamat ako sa lahat. Sa lahat na nag-subscribe ay salamat po. Maraming salamat sa inyo. At huwag nyo lang po kalimutan na mag-like at mag-share. At bell, notification bell. Yun na po yung pinakatulong nyo sa akin para mapagawa ko po yung altar. At ganun sa lahat mga nanonood sa akin. Salamat po, salamat. At wala po akong masabi sa inyo kundi puro pagsapasalamat. Siyempre una sa Diyos. Good evening po, Apo Andy. At sa lahat ng narito watching here from Laguna, we love mega shout out, Apo Andy. Mega mega shout out sa iyo, Lloyd. God bless all sa iyo. Meron lang po akong konting sasabihin sa inyo. Yung lahat po ng pasyente kong nauna nagagamutin at binigay sa akin lahat ng pasyente na push po ng aking paggagamot sa kanila. Ngayon hindi po ako tumatanggap ng pasyente dito sa Pampanga dahil po sa entro po ng Guagua ay marami pong alam niyo na po yung sakit yun. At wag mo na po daw ako maggamot sa pag iba-ibang tao. Nakikiusap naman yung chairman namin butihin. Pero sabihin ko rin to bukas sa Facebook page ko po. Pa-shoutout naman po, sir. God bless all. Nelmer. Mega mega shoutout. Ito lang po sasabihin ko about sa mga makapanood nito mamaya. Bago po ako maggamot ng October 1, magsisimula na po ako magla-live ulit sa Facebook page o dito na rin po sa
Pa-shoutout po, Lloyd. Mega mega shoutout. Pegi Lorio. At kay Ate Alicia Puente, mega mega shoutout po. Bago po ako mag-live ay magdamo sa October 1 at makikita nyo naman minsan magla-live ako sa YouTube channel ko. At huwag nyo pong kalimutan mag-like at mag-share kung napadaan kayo. Pero hiling ko lang po at huwag nyo rin po skip yung video kahit isa lang po para tulong nyo paggawa to sa akin. Pero kakapalan ko na rin ang aking muka. Ngayon lang ako hihingi ng tulong sa mga lahat at magla-live din ako bukas, healing water ko ng 8 PM bukas. Kung kayo ay magpapagamot sa October 1, magsisimula ulit po tayo. Gusto ko lang po na bukal sa puso nyo kahit 20, 30, 50 o 100. Yung may mga nakakaluwag po ha. Kailangan ko po talagang bumili ng, kasi pagkabahay po, nakikita nyo naman po yung, ano bang tag nito, yung kawayan. Pag masakit po yung dito nyo, karamihan po kasi yung sakit nandito at saka doon po sa may balakang, hindi ko po ito matulak kasi kawayan, mababa po masyado. Alam nyo naman po yung sa mga therapy, ay yung mga massage, diba may ginagamit po silang foam na makapal, Uretex to. Nakita ko to sa Lazada. Pag talaga yon. Kaso hindi ko kayang bumili yung kasi 6,326. Kung mag-iipon ako ng 20-20 at 100, kung 200 araw-araw, kaso hindi ako makapaggamot ng isang buwan ngayon. Kaya papatulang ko yung mga dati kong pasyente dahil yun naman talagang trabaho ko dati. Talagang magsiservice ako sa insenso ulit, sa paggagamot, so pwede po yun. At mag-iipon po ako. Yung magpapagamot po sa October 31, kahit dagdagan nyo lang po yung ibibigay nyo bukal sa puso nyo. Ipon ko po yun, makaipon ako ng 6,326. Yung ginagamit po sa massage, kasi karamihan po sa babae lalaki, masakit dito, hindi ko po matulak dahil kawayan matigas. Alam niyo naman po yung babae. Siyempre, yung dibdib po nila. Hindi ko po pwedeng pigain yung sa likuran dahil masasaktan sila rito. Kung nakapumpo yun na Uratex, maganda po yun. Maganda ko pong ipupush ng suot para mabilis ko maibalik. Kasi tinuturo ng Diyos yung kamay ko kung saan po yung pinaka sentro ng sakit nila at sa balakang po nila. Lalo po sa balakang nahihirapan po ako magtulak kasi mababa. 16 lang po yung taas, kailangan po 17 o 18 ang taas. Yung ginagamit po to ng mga therapy o yung mga nagmamasahe. Nakita ko po sa Lazada, may 3,000 nga. Kaso diskumpiyado ako, malambot lang yata yung foam. Siguro mga wala pa isang buwan, sira na. Hindi katulad po yung heavy duty, talagang professional. Ibig sabihin, nakalagay doon professional, pang-apat na taong capacity ang bigat. Yun po, pwede po yun. Kaya sa October 1, nakikiusap ako sa lahat. At pakishare na lang, pagka naggamot po ako, kahit konti lang yung bukal sa puso nyo. Kasi kung 20-20 lang po minsan na ibinibigay yung donasyon, o kaya 30, 50, matagal po ako makakaipon yun. Yung bukal lang sa puso nyo. Basta yung konting-konti lang po, kahit piso pa yan, 2 piso pa yan, iipunin po yun doon. Maglalagay po ako ng isang lagyanan at makaabot po to ng 6,326. Makakabili na po ako sa SM o kaya sa Lazada. Oh. Tope, may tao yata, Tope. Silipin mo. Yun po. Yun lang po ang inihiling ko. Sa October 1 ako magsisimula at makapag-ipon ako. Kung sana tuloy-tuloy akong paggagamot. Sino yun? Kung sa October 1 sana, ay kung nagsisimula pa ako maggamot hanggang October to September, hindi ko na po kayo ingyan ng konting-konti. Kunti lang naman. Kahit 20, 10, para naman po sa inyo yun eh. Para mabilis po matanggal ng Diyos yung sakit nyo. Minsan kasi nagkakaroon po ng frozen yung balakang nyo. Hindi ko po talaga matulak. At tumatama po yung tuhod nyo. At hindi ko po talaga magawa. Kung sa mga bukal lang sa puso nyo ha, sa October 1 lang. At may healing water po pala tayo sa Facebook page ko na Tatak Albularyo ng 8 PM po. Healing water at panalangin. Pwede po kayo doon tumapat. Yung mapadaan lang dito, pwede po kayo pumunta. Huwag nyo rin po kalimutan mag-follow page doon. Yun lang po. Sayang yung follow page ko doon, 25,000. Magiging 26,000 na. Tinalo pa yung YouTube channel ko. Kung yun ay dito napunta. Tapos
million viewers po. Aba, mapapagawa na po yung altar ng Poong Nazareno. Kaya pag nakakita po kayong commercial, sa Facebook page po, kung magkaroon po ng commercial, alam ko 6 months pa yun bago magkaroon ng commercial. Wala po akong pakialam doon kahit skip nila. Ito lang pinakamasaya sa akin sa YouTube channel ko. Yun na po yung pinakatulong nyo sa akin. Tatapusin ko lang po lahat ng mga pasyenteng nauna sa lahat ng nagpagamot. Kailangan kong mag-insenso ulit. Mag-insenso. Kailangan ko rin po ulit mag-service hanggang 1 buwan. Mag-service ako dito sa amin malapit sa mga lalawigan ng Pampanga. Ayun naman po talaga dati kong trabaho mag-service. Kailangan ko magkapag-ipon. Basta sa simula sa October 31, basta maglalagay lang po ako, pampagawa lang, pambili lang po yun ng, yung pang nilalagay po sa Masay. Basta yung sa Masay, yung doon po yun nabibili sa SM May 3,000 pero hindi po Uratex. Baka tumagal, dumapa. Karamihan kasi sa mga babae, karamihan sakit nandoon sa likuran. Tapos yung lalaki, balakang. Nahihirapan po talaga ako itulak kasi, siyempre, matigas kawayan. May dibdib yung babae. Nasasaktan po sila doon kaya hindi ko masyadong may diin. Hindi katulad po ng PUM na Uratex, 6,326. Pang-professional na po yun. Tinuturo kasi ng Diyos sa aking mga kamay at pinahinto niya yung kamay ko kung saan pinakasentro ng sakit. Hindi ko naman maitulak ng gusto kaya gumagawa ko ng panalangin. Ano lang po yun. Yun lang po ang pinakatulong nyo sa akin sa subscribe at saka pag-like at huwag nyo lang po itong skip para mapagawa ko altar. Para po hindi kayo maanggihan kung gusto nyo magpagamot kung saan man kayo lupalop ng mundo. At hindi naman po ako naniningil doon. Wala po akong pakialam basta kung magbigay kayo walang problema sa akin. Basta ang hiling ko lang itong pag nakakita kayo ng commercial dito sa YouTube channel ko, yun na po yung pinakatulong nyo sa Poong Nazareno para po mapagawa natin altar niya. Yun lang po. Pero kailangan ko pong makapag-ipon ng 6,326 yung ginagamit po pang professional, yung tinutulak po. Sa October 1, maglagay ako ng doon ng baso, ano mang ilalagay ko doon, para po sa pambili. Pag nalikom ko to ng 1 buwan, kahit 20-20, 10 piso, at nalikom ko po to na lumagpas ng 6,000 o kaya umabot to ng basta 6,000 eksakto, kakayanin ko na po yun. Yung 326. Yun lang po. Kung ayaw nyo, hindi ko kayo pipilitin, ha? Mahaba pa naman ang panahon at magkapagtsagaan pa naman yung kawayan. Kasi yung kawayan bumibigay na. Kasi po yung pang heavy duty, bakal na po siya. At makapal yung plywood. At makapal yung foam. Kahit hatakin ko po siya ng malakas. At itulak ko yung anuhan natin ng paa. Kayang-kaya po siya. Yun lang hinihiling ko. Kahit bukal sa puso nyo, 10, 20, bahala po kayo. Sana po may GCash ka, Apuandi, madali lang po makahulog doon donasyon namin kahit 100 pwede. Yun nga po ang hirap po kasi magtiwala sa tao ngayon. Meron po akong kilalang may GCash kaso mahirap po. Kasi kung ako may GCash, ayoko Kasi pwede naman po ako gumawa niya, nag-apply na ako niyan Ano na ako. Kaso, kinukuha po yung ID. Kasi yung mga sa GCash madali, kahit 20-20, 30-30 hanggang umabot ito. Pero may kakausapin po akong tao. Baka sakali. At sa tanong ko sa Panginoon Kristo kung pagkakatiwalaan siya. Yun lang, pagka nakita nyo naman at sumabi ng ganun ang halaga buong puso akong magpapasalamat sa inyo, buong puso rin ako ipagdadasal ko kay habang buhay. Para naman po sa lahat yun. Kasi nakita ko po sa Lazada, may 3,000 mahigit. Kaso, ang nipis ng bakal niya at hindi siya original. Hindi katulad po yung 6,326 Uratex na po siya. At ang taas niya eksakto 17 hanggang 18. Pwede ko na pong itulak ang balakang nyo, pati yung dito nyo sa may palaypay para po magkaroon agad ng hangin at hindi po sumakit. Karamihan po kasi nasakit nyo na yung babae. Yung lalaki naman po karamihan sakit yung balakang. Kasi yung mga lalaki po nagtatrabaho. Yung lang hinihiling ko sa October 1. Kung may mapanood po rito kasi yung 500
15 ang nag-subscribe sa akin galing sa YouTube channel, galing sa Facebook page ko, alam ko dadaanan din nila ito. Alam ko may mga wifi yon. Mapapanood din nila ito. Kanina may nagdonasyon na. May nagdonasyon na po ng 50 at saka 100. Meron na po tayong 150 pesos. Di magkano na lang po ang kukunin? 6,326 plus binawasan. Yun po yun. Bakit? Yung taga Florida, yung dati mo pasyente, sinabi niya, gumaling. Siyempre, sila babalik. Gumaling. Sabi ko, binigay ko na ang tawag. Gumaling siya. Tapos nagdala siya ng pase. Oo, yun. Hindi pwede. Siyempre, hindi nila halang din naman. Yung Siyempre, hindi pa nag-lockdown. Hindi Oo. pa tayo lockdown, hindi mo masisingin. alam ko naman. Yung po palang mga dumating at pinagaling kayo ng Pong Nazareno, nandyan po yung number ko sa dito at may number din po ako. Hindi nila alam. Huwag nyo po kayong pupunta. Kasi dati po, yung hindi po talaga ako nagla-live, kahit gabi, kahit alas 9, naggagamot po ako, kahit alas 10, minsan pa nga madaling araw, alas 4, kumakatok dito sa bahay, lalo po pag emergency. Hindi mo na po pwede yun. Humingi po ako ng paumanhin kasi naka-lockdown po yung Guagua. Yung mga dating nakilala ko na binigyan ng kaginawa ng Pong Nazareno at hindi nyo ako napapanood o ewan ko basta kung napapanood nyo ko, huwag nyo po dadalhin agad ang pasyente nyo. Kasi po, may curfew po sa amin hanggang 7 o'clock ay 8 p.m. Katulad nito ay alas 7 na po. Huwag niyo pong gawin. Gusto ko pong makatulong. Katulad yung mga ginagamot ko dati na kahit alas 3 may pumupunta, alas 4. Lagyan lang po natin na sipeto yung chairman namin kasi siya po ang mapapagalitan at papagalitan din niya ako. Kaya nga, hindi ko pa kayo pwedeng tanggapin. Kung kalagang mapupunta nyo po sa ibang manggagamot, walang problema. Pero kung darating kayo rito ng umaga at nakita ko pa talaga may sanib yan, mapipilitan ako kahit wag doon na kayo sa labas ng gate namin at tatapusin ko ng Pong Nazareno. Walang problema po yon. Humingi naman po kami ng pamanurin po, Apo Andy, magpapadala ko kung may Gcash at ibibigay mo kahit konting tulong na po. Salamat. Susubukan kong kausapin yung tao magkaroon ng Gcash kasi ayoko magkaroon ng Gcash. At yun lang naman ang kailangan ko. Alam nyo naman, search nyo lang yun sa Lazada, yung ginagamit ng massage. Meron doon 3,000, mahigit nakita ko. Meron doon 4,000, 5,000. Meron din po doon 6,000, 6,326. Pero sa Ogan pa ako nyo manghihingi. At makalikom po yun. Tapos lahat po magla-live rin po ako sa Facebook page ko bukas. Tapos may healing water tayo ng 8 p.m. ng gabi. Sasabihin ko po yun. Kung makausap ko lang to at magkaroon to ng Gcash, sasabihin ko po yung number niya. Pag ito'y lumagpas, wag na po kayo magulog. Sasabihin ko po agad kung magkano po nalikom ng pera at ayoko po ng sobra-sobra. Kung sumobra lang naman to ng 200, 300, ibigay ko na lang po doon sa may-ari ng Gcash. Basta't makuha ko lang po yung 6,326. Yun naman kasi pang-professional na. Kahit search nyo po yan sa Lazada. Meron po doon. At pwede po siya alam ko, nakita ko po siya, pwede po siya, Uratex po siya. Parang lang nyo po yun. Tulong lang po yun para sa mga tao. Pag sinong tumulong sa kapwa-tao, makikita naman yan. Kasi po, aminin ko naman po talaga sa inyo, hindi naman po talaga ako naningil, bawal ako maningil pagka naggagamot, pag pumuntang tao. Ang masama nga lang kasi, hindi ko rin po maiwasan talaga na mahirap ang tao. Siyempre, kung kasing yaman ko na at sumasahod na ako sa YouTube ng malaking-malaki, hindi ko na po kayo magsasalita ng ganito eh. Kaso matagal pa ako sa sahod sa YouTube. Bago pa lang ako dyan, sa sahod pa lang ako dyan, mga kalkulado ko, tapusin pa yung bagong taon. Ipunin pa ho yan. Yung perang yan ay gagamitin po sa altar. Yan nga po ang hinihiling ko sa inyo at huwag nyo pong skip yung commercial para po yan sa lahat. At tayo ko naman pong manghingi doon sa sponsor ko dahil yun ay nakatalaga po sa Pasko bagong taon para po magbigay bigas. Kasi sinabi ko ayoko. Susubukan ko kapala na aking mukha kahit 10-20 lang. Para lang po maipon yun. Kung may mabuting puso dyan, kung may 100, di swerte. Kasi yung kawayan po, naawa po ako pag yung babae, hindi ko po siya madinan. Tinuturo ng kamay ko na doon ko daw
hindi ko mapitik kasi matigas yung, ano ba to, yung kawayan. Nakikita nyo naman po yung pag nagla-live ako. Yun lang po naman ang hinihiling ko. Pagka nakita ko na, lagi ko po yun i-upload sa Facebook page ko na, oh, may 3,000 na, oh, may 4,000 na, pagkalagpas na to 6,500, oh, tigil nyo na po, wala na po magpapadala sa akin dahil hindi ko po ito GCash. Ipapahinto ko po agad yun. Bawal na po, sapat na po to, sapat na po to, sapat na po to. Siyempre, bigyan lang natin yung may-ari ng may GCash, bigyan natin siya ng mga kahit 300, kasi ginamit natin siya. Ipapalit niya pa yung sa bayan, magkano pa yung pamasahe ng tricycle, 170. Istorbohin natin siya. Lahat naman po yun, pag umiksakto po yun ng 6,500 na, okay na po yun. Pwede na ako order at ipapakita ko po sa inyo. Masaya na ako yun. Yun lang pong hinihiling ko. Hindi ko po yung minamadali. Kung inabot pa yung 6,326 ng 3 buwan, wala tayong magagawa. Dahil yun po ang nalikom na pera. Hindi ko po yung minamadali. Kahit magkano, meron ba sa GCash 5 piso pwede hulog? Hindi ko kasi alam yung GCash Pero sabi ni Tony, pwede daw yun Kahit 20, ay 10 piso at 5. Yun lang pong hiniling ko sa inyo. Willing po, give me po. Maraming salamat po Mark Arenas at Paul Ben Lustas. Mapagpalang gabi po, Andy. Mapagpalang gabi rin. At kay Lloyd at kay Jonathan Espino, mega shoutout sa dyan sa Cebu, Iloilo ba ganyan. At kay Abraham Lee, okay Lee. Mega shoutout dyan sa Tugigaraw. Apo, mag-pray nyo lang po ako na sana po akong in-applyan na work sa gobyerno po. Salamat po. Sige. Yan ang gusto mo. Ipagpe-pray kita. Kasama kita tapos na kasi ako magdasal. Bukas na lang. At alam ko naman yung pangalan mo dahil nakarecord pa yung sa akin dati. Sige po, Ka-Andy. Madali lang kasi yan sa GCash maraming salamat sa inyo, MC Vargas. Barasas. MC po. Alicia, sana po may GCash ka, Candy. Madali lang po yan. Kahit makatulong kami ng 100, pwede na po yan. Opo po, malaki na po yung 100. Sa 25,000, sa 26,000 follow page po yun. At marami pong nanonood Meron doon magsasabi, maniwala kayo sa akin bukas pag nag-live po ako. Bago po ako magiling water ng alas 8 p.m. ng gabi. Sasabihin nyo, makapal ang mukha niya, ganyan. Kaya mo lang po sila. At ipapakita ko naman po kung magkano na po ang laman at nalikom na ng GCash. Pag nalikom na po, eksakto na ito at pahihinto ko to. Mismo ako magsasabi, maghinto na kayo. Bigyan lang natin po siya na kung lumagpas po yun ng 3,326, sasabihin ko kahit 300 lang kasi maabala natin siya. Pahihinto ko po yun. Dahil yun lang po ang sapat na ipabibili. Kahit sa Lazada po, tingnan nyo po yun. Professional po yung nakalagay doon. Kasi pupunta pa ako ng SM. Mamamasahe ka pa. Tricycle sa SM hanggang dito back and forth 400. Siyempre yung tricycle magantay pa yun. Huwag po kayong mag-alala po sa ngalan ng Panginoong Hesus. Makakakamit po natin yan at mabili po natin ng kailangan niyo. Opo. Yun po kasi ang kailangan ko paglalo po kasi babae. Tinuturo ng Diyos kung saan ko daw itutulak. Hindi ko naman kasi matulak yung babae. Alam niyo naman po yung babae, may dibdib siya. Hindi naman po siya katulad ng lalaki. Masasaktan po siya doon sa kawayan. Yung lalaki naman po, pag sobrang laki ng tao at talagang malusog ang katawan ng panlalaki, kay babae man, hindi ko po siya mahila dahil sobrang baba. Kaya ang ginagamit ko, gumagamit ako ng lakas ng pwersa ko para po, siyempre dahil sa Diyos yun, malakas talagang tagang Panginoon Kristo. Kaya ko po siya na itutulak. Pero pagka gagamit na po ako ng close para ibanat po yung letid niya, para yung lamad niya, punutin po, hindi ko po yung masagad. Kasi dumidikit na po yung binti niya doon sa at sumasama na po yung siko ko, tumatama na. Hindi ko naman pwedeng igasgas, magagasgasan ng siko ko doon sa may kawayan. May technique po kasi talaga yun Kaya po yun. Kaya humingi man ako ng konti. Dahil dito naman po tayo nagsimula sa YouTube channel. At bukas na lang ako. At konti lang naman sasabihin ko, sige bukas. Mayroon kung ano-ano naman, may makikita na naman akong ganyan. Hayaan mo lang. Kung hindi ko naman sinasabi na matapos ko to ng 1 buwan Kaya nga, mabuti na lang si Papa Jesus, binigyan pa rin ako mga ibang pasyente na malalayo.
na kaya ko naman lumabas dito sa amin, na yung mga pasyente ko katulad po yun dumating gabi. Dahil alam nila nagagamot ako kahit anong oras ng gabi. Pero may protocol po kami. Katulad yung gumaling na po siya, nagrekomenda na naman siya ng pasyente. O, kita niyo po yun, narinig niyo po yung asawa ko gumaling na po siya at nagrekomenda siya. Hindi naman po pwede yun. Dati kasi pwede yun. Ngayon, kaya humingi ako pa man. Hindi na ako lumalabas kasi pag lumabas ako, naawa puso ko kaso papagalitan ako ng chairman namin. Kaya ang asawa ko na lang pinaharap ko. At tinuruan naman siya ng Diyos magsalita kung anong dapat gawin. Salamat po Apo Andy, wag po kayong mag-alala. Basta yung sinabi ko po sa inyo ay hindi ko po makakalimutan. Okay lang naman yun, di. Basta importante yung sinasabi mong trabaho, anumang project makuha mo to sa gobyerno, unahin mo muna yung pamilya at ang iyong Basta, meron naman talaga ako makukuha ng sponsor na ganyan. Kaso ayoko tanggapin kasi itong cellphone na ginagamit ko ay galing po sa kanya. Alam niyo naman po to 8,000 mahigit to. Kaya niya yan kasi mayroon silang mga trabaho sa ibang bansa. Ayoko humingi sa kanya. Kasi kabibigay niya lang. At yung santo at santo ninyo ay binigay niya po yung gumaling po siya. Hindi daw matutumbasan ng kagalingan dahil siya na nga ay malala ang sakit niya. At pinagaling siya ng Pong Nazareno. Ayoko yung ganon. Sabi ko kailangan ko lang, kahit yan nanonood siya sa akin, pero wala pa siya rito. Dahil iba pong oras dun sa ibang bansa. Tatawag yan pag narinig niya pero hindi ko yung tatanggapin. Gusto ko yung sariling sikap at pagod. Gusto ko yung galing to sa bukal sa puso ng tao para to sa lahat. Para rin to sa simbahan kahit sa first mass, second mass pag nagsisimba ako, pag nagbibigay sa pari per pa doon sa ganon, nangingi pa sila ng second collection kahit magkano 10 piso 20. Yun naman ay gagamitin hindi para sa pagkain. Gagamitin naman po yun para makabili lang po ng ganon. Basta yung tawag po yung minamasahe. Alam niyo naman pong hindi ako makapagbasa ng English. Basta't nakita ko lang po yun. Kahit sa SM, kaya ko pong pumunta ng SM kung may pera na pong sapat na ganon. At kaya ko naman pong bayaran yung magta-tricycle ng 400 back and forth. No, simula dito sa amin. At mabilis lang po yung mabitbit. At maganda po kasi yun, stainless yun, yung mga paa nila. Tapos, makapal po ang pagka-stainless. At kayang-kaya ko na siguro itulak lahat yung mga balakang nila. At mas mabilis po. Kung hindi lang to ginagamitan ng spiritual ng Diyos, hindi mawawala yun at hindi matutulak ng ganong kabilis yun. Para hindi na po ako gumamit ng sobrang versa ko. At para hindi po ako mapagod ng gusto. Kahit pitikin lang ng Diyos yung gagalaw siya. Kaso minsan tumatama kasi yung suod ko ay yung siko ko at ganun din sa tao. Hindi ko matulak lalo sa mga babae. Hindi peres-peres ang dibdib ng babae. Minsan iipit yung dibdib nila dun sa kawayan. Hindi ko naman malakasan. Makakaramdam sila ng intershock sa kanilang dibdib. Kaya syempre babae yun. Ang ginagawa ko nang pinipitik-pitik ko na lang po. Awa naman ng Diyos, nawawala daw sakit. Kaya ang ginawa ko ngayon, lahat ng pasyente ko ng itong isang buwan na September ay mag-iinsenso ako at si-service ako. Pwede naman ako maggamot sa dito. Malalayos lang sa amin ng konti sa 3 baryo, 4 baryo, 5 baryo o 2 oras ang biyahe. Yan dito rin sa lalawigan ng Pampanga. At kung magkano man nalikom ko doon, konti na lang dadagdag. At hindi ko naman po yung minamadali. Kahit inabot pa yun ng 6 na buwan, kahit kung piso-piso lang yun. Importante, dumadagdag siya. Kasi alam ko po mahirap ang buhay ngayon. Para sa akin, mahalagang bawat sintimo o piso para may makain sa ating pamilya. Yun lang naman po sa yung mga nakakaluwag lang ha. Hindi ko naman po lahat kayo hiningian lang yun. Pero sinabi ko nga sa inyo, susubukan ko lang nakausapin yung may-ari ng GCash. Meron kasi akong asawa ko, yung asawa ko yung pamangkin niya, meron po. Tatry ko lang. At mismo ako magsasabi na hinto nyo na pag lumagpas na po. At ito na po nalikom na pera. Para hinto nyo na po ipadala. Kung sa akin lang yung makikita nyo na ipapakita ko kung magkano ng laman yung na hinuhulog nyo. Kaso ayaw ko nga po talaga magawa ng GCash. Kasi mahirap po sa GCash. Meron po talagang mapilit na nagdodonasyon, gusto nila sa GCash. Gusto ko sa Palawan lang yung mga ganyan. Kaso kung 20 lang siguro, sabi tinanong ko kasi si Tony, kahit piso, 2 piso,
o 5 piso sa GCash, tinatanggap ko yan. Yun lang po at nagpapasalamat po ako. Kuya, paano pong gamitin ang kakayahan ng ibinigay po ng Panginoon sa tao? Edward, ulitin ko sa inyo sir, ang tagal mo na sa akin nanonood, depende nga po yung kung anong kakayahan, ng kapangyarihan ng binigay ng Diyos. Ang Diyos na po magtuturo sa inyo kung anong kakayahan na ibinigay niya sa iyo. Kasi kahit ako, liba, narinig niyo na ako sa vlog, kahit nga ako wala akong tiwala sa sarili ko, hindi ko nga alam paano gumagaling yun eh. Katulad po yung naggamot ako kanina. Bukas ko na i-upload sa YouTube ko. 2014 pang may sakit yun. 2021 na po. At sumuko na siya at ayaw niya na ipagamot kahit saan. Medisina o mangilot, ayaw niya na. Wala rin daw hindi gumagaling. Hinawakan lang yun ng Pong Nazareno. Nilagyan ko lang ng papel at siniliyuhan ko lang. At uminit yung papel. Sabi ko, may nakasanib sa yung kakaibang espiritu. Duwende. Hindi pala, yung isa pala yun. Mayroon lang siyang kakaibang nasa loob ng katawan mo. Hindi ko na to kakasapin. Ako na magpapalayas nito. Basta't sisiliwan ko. Hindi siya mapaniwala. Dahil lahat daw ng pinuntahan niya, manghihilot o manggagamot o medisina, ay hindi daw nawawala sakit mo, nangangalay. Yun lang ginawa ng Diyos, tinulak lang. Tapos inayos ng ugat. Tapos ng laban. Mabukas, maririnig niyo. Pag in-apply ko yung, in-upload ko yung video. Alam ko ang video niya nasa 10 minutes lang, diabot ng 11 minutes, tinapos ng Diyos. Ganun kabilis at gagaling ang Pong Nazareno talaga. Wala akong masasabi. Kaya nga depende ngayon, Edward, sa kakayahan ng ibibigay ng Diyos. Ang Diyos pa rin kasi ang magpapasya nito. Hindi ako ang magpapasya ng kagalingan. Ang pinakamatibay na sandata ang panalangin, katulad ng COVID ngayon, dumadami. Hindi mo alam kung kailan matatapos. Iyan ay demonyo, gawing sa hangin. Hindi mo rin alam kung hanggang saan pa mag-aano si Satanas. Kung tayo ay malakas manalig at manampalataya, hindi niya tayong kayang pasukan. At hindi niya tayo kayang putulan ng isang paa. Hindi ko naman sinabing puputulan tayo ng paa, yung pananampalataya natin. At tayo pa rin ang nakatayo. Dahil sundalo tayo eh. Tayo ay mga sundalo ng Diyos. Kasi spiritual din yun. Hindi rin natin nakikita ang kalaban natin. Siyempre, kung ikaw ay tumatawag sa Diyos, hindi niya to pahintulutan na may mangyari sa masama. Hindi ka kasi didepende, Edward PH, hindi ka didepende sa medalyon, agimat. Kasi sila yung mga gabay. Oo, may kakayahan sila. Pero didepende ka pa rin sa Diyos dahil doon din sila kumukuha ng lakas. Oo, may kapangyarihan sila. Pero hindi ka pwedeng umasa habang buhay sa kanila. Sa Diyos ka pa rin aasa. May kanya-kanyang kaabilidad ang isang manggagamot. May kanya-kanya. Katulad na binigay sa akin ng Diyos, exorcist. Barang magkukulang. Mataas na antas na yung mga exorcist. Pangarap ko yun. Gusto ko yung nayayanig yung mga pasyente ko. Yung gusto ko yung nagsasalita sila mga Latin. Yung gusto ko yung 5 humahawak sa tao. Yun ang gusto ko dati. At umaangat yung pasyente. Gusto ko yung nag-estretical talaga siya. Yung nayayanig niya yung paligid ko. As gusto ko yung tumatawag siya, yung nagigising ang diwa ko. Doon ko na ilalabas lahat ng aking lakas. Pero binalik ako ng Diyos sa paghihilot, healing hand, spiritual healing sa paghihilot. Na may karamdaman na hindi kayang tuklasin. Hindi namang magagamot ng spiritual yon sa kahit gamitan ko siya ng exorcist na labanan, hindi gagaling ang pasyente. Ibang abilidad sa spiritual sa exorcist, iba abilidad naman sa kulam, iba naman abilidad sa kulam at mga elements. Yung tinatawag ngayon paggagamot ng Panginoon Kristo, spirit yun sa paghihilot. Ginagamitan ng spiritual yun, hindi yung pinag-aralan. Iba yung pinag-aralan sa paghihilot. Kasi paulit-ulit ko tinatanong sa pasyente yan, kung ilang beses ka na nagpa-therapy, ilang beses ka na nagpamasahe, bakit hindi nawawala? Ibig sabihin, kailangan ko na mataas na panalangin para sa spirit upang maging bago ulit ito at maayos ang lahat ng physical at spiritual o mga ugat mo at kalamnan mo sa loob ng katawan mo. Ang Diyos ang trabaho niya na yun. Dahil siya naman ang gagamot. Naintindihan mo na PH Edward? Hindi ako galit sa iyo, ha? Wala akong karapatan magalit sa iyo. Sinagot ko lang ang tanong mo. Adrian,
Nali, good evening po, Candy. Tanong ko lang po, ano po ba ang palipad hangin? Gusto ko pong matuto, paano po ba yun? Hindi niyo po matuturuan ng palipad hangin. Sir, ang palipad hangin, dalawang klase po. Hindi lang isa. Pwede pa nga sila maging tatlo. Halimbawa, ang palipad hangin, first, ang una, ay nagdarasal siya sa kanyang isipan at sabihin niya sana, sumakit sana ang yung wag na lang sa'yo. Kunyari ang halaman yan, sabihin ko sumakit sana at malanta ka. Malalanta siya sa sobrang galit ng puso niya. Pangalawang palipad hangin ay meron po siyang kakayahan na pang-usog. Class A na pang-usog, yung titig pa lang, automatic palipad hangin pa rin yun. Kaya kanyang paralyzing para kang kinagat ng isang alakdan at mapaparalyze ka. Pinakamataas na antas ng palipad hangin, personal kanyang dadasalan at padadasalan ka sa mga magdarasal na kukuha ng kanyang pangalan, picture o damit no anumang bagay. Mas mataas po yun sa kulang. Yun po ang katotohanan. Nasagot ko na po yan, Adrin. Sa tingin mo po, Apo Andy, meron po bang kakayahan sa spiritual na mag-control ng ulan gaya ng paghinto o hawin ito? Wala. Kung hindi ang Diyos lamang, Lloyd. Kahit ako, bilang alipin ng Diyos, kung uulan, di ko yan kayang pahintuin dahil yan ay nakatakda at ginawa ng Diyos at mangyayari yan. Alang naman sa langating ko ang Diyos, oy Panginoong Kristo at ang mga Jesus Nazareno, lalabas ako, alipin mo. Ayoko pong mabasa ng ulan, pahintuin mo. Aba, tinalo mo pa ang mga anghel ng Diyos at tinalo mo pa sila Moses. Oh, wala po. Nagkakataon lang po yun. Hindi mo kayang pahintuin ng ulan. Ano ka? Kung napapahinto mo lang, subukan mo nga kung anong pangalan ng halaman at tanungin mo nga siya sa isip lang. At pangalawa, utusan mo nga yung ibon na lumapit sa iyo. At utusan mo nga ang mga hayop kung anong sinasabi nila. Pag nagawa mo yon, kaya mo pahintuin ang kalikasan dahil meron kang kakayahan. Tinalo mo pa si Tandang Ermitanyo. Kalokohan po yun. Hindi mo kayang pahintuin ng ulan. Pero kaya mong manalangin na sabihin mo na malayo ako sa disgrasya panganib ang mga taong manakit sa akin. At tulungan mo ko, Panginoon Kristo, pag ako'y lalabas sa aking tahanan na makarating ako sa paroroonan ko at wala pong panganib ang aking buhay at makauwi rin po ako ng maayos. Yun, pwede yung gawin at mauutusan mo ang mga anghel ng Diyos at gagabayan ka nito dahil yun ay binabasbasan ka ng Panginoon Kristo. Pero kung pahintuin mong ulan, hindi po yung katotohanan. Hindi ka Panginoon Kristo. Pag nagawa mong tumingin sa halaman at nalaman mo siya isang babae lalaki sa pamamagitan ng kinetic mo power, hindi mo magagamit ang third eye mo sa kanila. Sense na napakalakas ng kapangyarihan at nalaman mo po siya. Yun lang po, Lloyd. Nasagot ko na po yung tanong nyo. Salamat po. Dahil sa bawat live mo po, may natutunan po kami. Salamat rin, Edward PH, at God bless sa iyong pamilya. Candy, salamat po at marami po. Maraming salamat din sa inyo, Sir Adrin. Good evening po. Good evening din sa Kirenate Balyais. Mega shout out po sa inyo dyan. Willie to give me Mark Arenas. Nag-ano na yan. Maraming salamat po. Huwag niyo pong kalimutan yung 15 nanonood at 12 ay huwag niyo pong kalimutan na mag-like, ha? Importante po yung like dito sa YouTube. Yun lang po ang hinihiling ko, ha? At nakikipagkwentuhan ako sa inyo mamaya mamaya alas 8:30 ng oras na po pala. Silipin ko muna. 7:48. Pagka 8 PM na po ay 8:30 na, hinto na ako, ha? Meron pa akong mga kalahating oras mahigit makipagkwentuhan sa inyo. Good evening po, Ka-Andy. Watching from Oriental Mindoro. MC, mega shoutout dyan sa lahat ng, siyempre una muna sa'yo dahil ikaw ang nagpa-shoutout. Mega shoutout sa MC at ganoon din sa iyong pamilya at ingat kayo dyan at God bless. At sa buong Oriental Mindoro, mag-ingat po tayo lagi dahil hindi pa tayo tapos ang ating mga kalaban. Dahil ang kalaban natin ay nasa hangin at yung mga demonyong dominito nagpapalabas ng mga masasama. Lagi lang po tayo magdasal. Gandang topic po.
Iba ka talaga, mga Candy. Wow, pinalaki niyo ang ulo ko ah. Yang Best TV ah. Alam ko naman matagal ka na nakasubscribe sa akin. Hindi naman. Ano lang, natutuwa lang talaga ako. Alam niyo bakit? Akalain mo, umabot ako ng 26 followers. Dati 400 lang yun. Umabante siya. Tapos nanood sa akin 4.6 million. Tapos bawat upload natin at live ko lang halos 500 agad ang nanonood sa Facebook page, no? Kung dito yung nanonood sa YouTube channel natin, ay salamat sigurado. Siguradong yung nanghihingi ako ng konti at dumami ito, hindi ko na kayo hingihan. At napagawa ko ng altar kung gano'n lang kadami. Kahit piso-piso lang isang commercial ko, nakaapat kay commercial piso. Sa piso lang isang commercial. O 50 centavos. Tapos ang nanood sa akin 2 million. 2 million na lang at hindi yung dalawang commercial 2 piso. Sa 2 million ay magkano na 'yon? Sa commercial ko. Kahit 50 centavos na lang. Aba, paggawa ko na yung altar ng Panginoong Kristo diyan. Meron ako ng kulang 300,000 na yata o 200 niya. Baka napakaswerte natin ngayon. At pagdating ng Pasko at magbibigay tayo ng blessing. Pero hindi yan nangyari. Doon yung bumagsak sa Facebook page. Oo. At hindi ko pa kayang pag-aralan ng monetize nyo kung paano pag-aralan. Susunod na buwan ay araw titingnan ko. Magandang gabi po, Apo Andy. Magandang gabi sa inyo, Antonio Benigno. Mega shoutout dyan sa Porac. Ingat kayo dyan, mag-asawa ni Mirabueño. No. Ingat kayo at lagi kayo magtiwala sa Diyos ha. Huwag niyo pabayaan ang inyong sarili at mag-asawa at inyong anak. Naririnig ko po sa kwento na tamang hindi angat ang buhay ng magagamot kakapit sa buhay ng sakripisyo. Tama po. Hindi basta po angat ang isang manggagamot at kakapit talaga to sa sakripisyo. Sakripisyo po ang paggagamot. Kaya nga yung iba akala nila masarap maggamot eh. Dadaan ka sa matindi sa pagsubok. Sakripisyo to. Sakripisyo to. Mamamatay kami na may dangal. Mamamatay kami hanggang doon na lang ang buhay namin. Pero papalitan to ng Diyos sa aming pamilya, sa aking mga anak. Kaya nga sinabi niya sa akin, wala kang kayamanan na iuumpok. At wala ka rin kayamanan na dadalhin sa aking tahanan. Dahil tatapatan at tutumbasan ko pa yan higit pa sa inaasa mo. At hindi ka na kailanman magkakasakit at tatanda. At ang iyong katawan ay mananatiling itong malakas at bibigyan kita ng palasyo. Natuwa lang ako sa Diyos. Gano'n kaya kalaking palasyong ibibigay ng Diyos sa akin. Kaya yun na daw ang kayamanan ko. Magiging buhay, prinsipe ka sa langit. Dahil gawin mo lang ang aking inuutos at huwag kang sasalungat kahit isang beses. Hindi kita inutusan na maningil maggamot. Hayaan mo silang pumunta sa iyo at sila ay ipuin ko at pagagalingin ko dahil ako ang magpapagaling. At tutumbasan naman nila ang serbisyong binigay ko sa kanila at ganun din sa iyo bilang alipin kita. Pero minsan huwag kang magagalit kung ito man ay konti at ibibigyan nila dahil wala silang salapi. Dahil hirap na sila sa buhay nila. Kung ikaw ay nakakaluwag at pinakita ko sa iyo na naghihirap sila, huwag mong tanggapin ang kanilang donasyon. At ituturo ko to sa iyo. Tapos kung ikaw man nakakaluwag sa panahon na iyon, bigyan mo sila ng nararapat. Ako ang bahala at ipapakita ko sa iyo mga mata yun. Yun ang sinabi ng Diyos sa akin. Kaya pagka dumating ang panahon na mayroon ako sa isang taon sa YouTube, nakita ko yung mahirap at sinabi ng aking ama na huwag daw siya magulo kahit piso sa donation box. Bigyan ko siya ng 5 kilong bigas, 4 na Lucky Me, 4 na sardinas at greatest white o kape. Dahil yung inutos ng Diyos, dapat ko gawin yun. Dahil pag hindi ko ginawa yung papaluin niya ako sa puwet. Good evening po, Apo Andy. Watching from Brin. Saan po yun? Ibang bansa po yan, di ba? At mega shoutout po dyan, Jerry Oplano. Ingat po kayo dyan. Share na lang po ang share at hehe. Dati 58 subscriber. O kita mo si ang Best TV, matagal na subscriber ko yan. Ang subscriber ko lang dati ay 58. Tingnan mo, alam na alam niya. Ngayon, 4,100
117 na. 500 ang nag-subscribe sa akin. Ito lang, wala pang isang buwan o 2 weeks. O wala pang, wala pang 2 weeks. Kita mo yan. Dati ang nanonood lang, iilan lang. O, ngayon, dumadami na yan. Susunod dadami din yan. Kaya nga, masaya ako. Ngayon lang ako nagkaroon ng respeto sa lahat. Kahit saan ako mapunta, alam nyo ba? Sekreto lang to ha. Sabihin ko sa inyo. Kahit hindi ako nagagamot at pinagbawalan ako dyan, may pumupunta pa rin pasyente rito. Minsan, hindi ako nagla-live pero sa YouTube ko ina-upload tapos sinishare ko lang. Mga bago lang yun. Meron akong 4 na video ay dito. Bukas isa-isa ko lang yung ipopost. Pero dito ko yung ginamot dito kung saan ako nakupo. Isa-isang tao lang. Yan ang sekretong binigyan ng Diyos. Hindi kayang walang sino man makakapigil sa paggagamot ng Poong Nazareno habang tumulong at sila na nakikiusap para gamutin at pinitumbasan naman ng Diyos at tinataboy ko na nga sila, pilit na akong nagmamakawa at hindi ko sila matanggihan at pinapagaling sila ng Diyos. Ganyan sila nagtsatsaga, nag-aantay ng 3 oras at 4 na oras at nagtatanong ako sa Diyos at papapasokin sila. Pag lumabas sila rito, magaling na. Makikita niyo yung video na lahat i-upload ko. Ito ang suot kong damit. Yan din ang ginamit ko sa paggagamot. Ganyan kagaling ang Diyos. Apo, hindi may tanong lang po ako. 2 gabi na po kasi yung nangyari Apo. Habang nananalangin po ako kasi po Apo may maliwanag na maliit po akong nakikita pero ako ay nakapikit. Ano po kayang ibig sabihin yun? Ibig sabihin yun, ganyan din yan. Mga guardian angel ng Diyos yan. Yung mga maliliit na nakapikit ka na nanalangin, hindi ko pa pala ito na kwento sa inyo, no? Sa tagal na natin nag-uusap at magkakakilala na tayo dito kahit hindi pa nagkikita mga mukha natin sa personal. Pag nananalangin tayo at nakikita mo maliliit na kumikinang, huwag kayong matakot. Yan ang mga anghel ng Diyos. Pag nakita nyo naman maliliit tapos ang mga mata ay mga pula at mga itim, meron demonyong pinipilit niya na huwag mong pag-aralan ng pagdasal ng Diyos at hindi niya ipopokus sa iyong isipan na manalangin sa Panginoong Kristo. Idadaan kanya sa mga kung ano-ano mang maruruming kamunduhan. Sabi mo sa kanyang, ikaw maitim ka dyan sa loob ng aking isipan, lumayas ka sa pangalan ng Jesus Kristo. Hindi mo na pwedeng sigawan. Sa isip lang. Kung hindi mo pa rin kaya, tinutukso ka pa rin niya, idilat mo yung mga mata mo, tumingin ka na lang sa Diyos para masilaw siya. Pero kung mapuputi at kumikinang ito, huwag ka matakot. Yun ang guardian angel mo at meron kang kasama at ginagabayan ka ng Diyos. Nakikita niya ang iyong ginagawa at panalangin. Nangyari na sa akin yan. Tinanong ko na rin yan kay Tandang Ermitanyo. Apo Andy, nasagot ko na yung liha. Huwag ka maglala, mga anghel yon. Apo Andy, ano po bang masasabi niyo sa kwento ng ibang tungkol sa lumilipad na bolang apoy at parang santo? Yung lumilipad na bolang apoy, totoo po yun. Kahit ako nakakita na ako nyo. Kung saan siya bumagsak, may kayamanan. May mga ginto doon. Ayun po yung mga taong hindi tumawag sa Diyos at gusto nilang kahit sa kamatayan ay masama na nila yung mga ginto at kayamanan. Parang binenta na nila kaluluwa nila sa impyerno at ayaw nila sa impyerno, doon lang sila sa ginto. Kaya pag kinuha mo yung makakasakit ka at marami mga maligno doon, yun ay hindi na tinatanggap sa langit dahil sinamba nila ang mga ginto at kayamanan. Yun po yun. Mga bola po yun. Nakakita na ako. Sinabi na sa akin ni Tandang Ermitanyo yun. May kayamanan ng lupang yun. At marami ka rin pagdadaanan ng pagsubok bago mo makuha yun. Para ka rin hinukay mo ang 2 paa mo sa ilalim ng lupa. At kung ayaw mo kunin, wag na lang. Pero minsan makikita mo ito. Kung talagang magpapakita at binigay sa ito ng may-ari, swerte mo. Kung hindi naman niya ito binigay at tinatago niya, huwag mong piliting kunin. O minsan, totoo yun. Natanong ko na rin kay Tandang Ermitanyo kasi ilang beses na ako nakakita ng mga bolang apoy na lumilipad. At huwag ka dumatakot. Hindi ka naman yung sasaktan. Hindi naman lalapit sa iyo. Tatakutin ka lang yun. Kung meron kang tubig, basahin mo. Apo Andy, may tanong lang po ako. Anong ibig sabihin na may nagbigay ng lana sa akin panaginip? Kung may nagbigay po sa inyo ng lana sa panaginip niyo lang, ibig sabihin daw ay maggamot na daw kayo. Di ba naggagamot kayo, Jonathan? Ibig sabihin yung lana ay ito'y katumbas ng paggagamot niyo. Good evening po. Message pa sa messenger po.
Lana po. Ibig sabihin, pwede na daw kayo maggamot kasi nag-aaral ka maggamot, di ba? Yung lana, kahit din ako, yung unang paggagamot ko, binigyan ako ng langis sa panaginip. Tapos ang binili kong langis, yung pong Nazareno. Pwede na daw po kayo maggamot yun, Jonathan Spen, no? Yun nga lang, dagdagan mo ang pananampalat pananalig, magtubala ka sa Diyos. Kahit sa akin, dumaan na rin po ako niyan. Yung Santino po ba, lalapit po pa sa tao yun? Hindi. Sinabi ko na yung best kanina kay Lloyd. Hindi siya lumalapit. Pupunta siya doon sa kayamanan niya. Hindi siya lumalapit sa tao. Oo nga lang, nakakatakot kasi apoy. Pero kung may tubig ka at banggitin mo in Jesus name sa pangalan ni Jesus, tatakbo yun. Devil yun. Hindi yun lalapit. Ilang beses na ako nakakita yun. Nahabol ko nga, nagtatago eh. Hinahabol ko siya, may tubig ako dala-dala at saka pamalo. Para pag lumapit siya sa papalan. Tatanong ko na kay Tandang Timeritan yan. Hindi daw yan. Mag-ano lang yan. Tinatakot ka lang yan para hindi ka mupuntahan kung saan siya hihinto. Pag huminto siya at doon, may kayamanan doon. Doon mo makikita yung mga ginto. Panakot ni Leon. Hindi daw. Sabi ni Mertanyo. Salamat po Andy sa pagsagot. Sana po makilala ko po kayo, makilala ko po ang guardian angel ko. Kasi yung guardian angel mo, makikilala mo rin yan pagdating ng panahon. Kahit yung guardian angel ko nga, nakilala ko yan. Kusa na lang yan nakipag-usap sa akin. Pero sa ibang manggagamot o tao, nalalaman ko kung ang guardian angel niya, babae, lalaki. Akala nyo ba pag lalaki kayo, guardian angel nyo ay lalaki? Minsan, dalawa guardian angel ng tao, lalo kung as anak, dati itong ninuno ng manggagamot. Minsan, dalawang guardian angel. Minsan, dalawang lalaki. Minsan naman pag babae, may guardian angel siya na lalaki at babae. Kaya siya malakas. Para siyang Amazona. May guardian angel po na babae na nakatalaga rin sa isang lalaki. Sabi ni Tandang Ermitanyo, pero totoo yung kahit ako nakakita ko sa kanila. Okay po, Apo Andel. Salamat po, pero wala naman po akong lana eh. Ay wala ka talagang lana. Ibig sabihin yun, Jonathan, kahit din ako na naginip ako ng lana at bumaba yung lana, wala ko lana. Parang mananaginip ka pa niya kasi ako, hindi yung panaginip ko, parang may nag-udyok sa utak ko na bumili ako ng langis ng pong Nazareno. Tapos yung ginamit, tapos yun, nilagay ko lang. Tapos bigla yung bumaba. Natakot ako. Tapos, pinapagamit niya sa akin langis. Basta matalinghaga eh. Mahirap kasi pangunahan ng iyong ibibigay ng Diyos. Kasi siya magpapasya. Kung malapit ka lang sa akin, kapit bahala kita, mapapaliwanag ko. At kung anong man ang kakayahan na ibibigay sa'yo ng Diyos. Basta yung lana, talagang wala kang lana. Pero, bibili ka niyan lana. Siyempre, yung lana ngayon, yung langis, bibilihan mo talaga yun. Gamitin mo daw yun sa paggagamot. Kuya, ano po yung lana? Di ko po kasi alam yun eh. Bata pa po kasi ako eh. Yung lana, langis. Dalawang klase yung lana. May lana para sa mga aswang. May lana naman para gamitin mo sa paggagamot ng gilot. Yun po yung lana. Lana. Langis. Langis po yun. Langis na nyog. Nilagyan ng langis na nyog. Nilagyan ng ano ba yun? Yung makabebe. Ay, ano ba yun? Ano matawag dito sa Pampanga? Kalimutan ko tawag din. Basta yung halaman na mapakla yun. Cepertina, bayabas, mintri, guyabano, bayabas, mintri, ano ba to? Makabuhi pala. Yung ibang tawag doon, makapatay, makabuhi, sobrang pakla yun. At kahit magugas ka ng kamay, mapait pa rin yung kailangan matagal-tagal magugas ka ng kamay, tapos magugas ka ng Colgate para mawala siya. Yun. Depende po, dalawang klase ang lana eh. Tapos pwede po lagyan nila kung ano-ano. Apo, hindi gusto ko po sana maisip ano-anong itsura ng mga kwentong tikbalang eh. Ang kalimitan ay kabayo at iba naman po ay taas ay tao. Meron din po bang ibang hayop na nito ay puro taga itaas? Iba-ibang tapos ang taas ay tao. Meron din po bang iba-ibang hayop at pa nito ay puro taga taas? Ulitin ko, basahin mo dyan Lloyd Lloyd Apo Andy, gusto ko na sanang maisip
ano-anong itsura ng mga kwentong tikbalang. Ang kalimitan ay kabayo at ibaba. Tapos ang taas ay tao. Meron din po bang ibang hayop ang paay nito ay puro taas? Yung mga sinasabi mong ganyan, yung mga tikbalang, may ganun tayong kalahati tao. Pero ang mga demonyo na po yun, ang demonyo para din tao yan. Pero ulo nila baliktad. Pero naglalakad sila diretso. Yung mata nila nandoon. Parang ito, tanggalin mo lang mukha ko nito, lagay mo lang doon. Pero harap ito. Tapos yung paa nila baloktot, siko. Meron pong isang tao na parang aso, ang ulo naman ay nakatingala. Yun po yung mga pag pumasok sa tao yung ganun din po itsura mo. May iba-ibang itsura pong hayop sa mundo na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Kahit yung siyensya hindi po nila alam yun. Wala silang magandang klaseng third eye na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Nakakita na po ako niyan. At ilang beses na ito nito sa akin itandang ermitanyo, hindi ako naniniwala. Pero yung mismong pinakita sa akin ng Diyos, iba-iba. Merong nga aswang na ganyan yung tao, totoo naman yun. Merong nga duwende na ganyan yung tao. Merong nga kapre na ganyan yung tao. May mga maligno nga na ganyan yung tao. May aswang na sumisipsip ng lakas ng tao. Meron nga ako nakitang tao, di ba? Nakwento ko na sa inyo bago ako pumasok sa simbahan na hindi naman ako marunong magdasal. Tao siya, magandang babae. Pero sa paningin ko, hinarangan niya yung simbahan sa pintuan. Hindi naman sa pintuan, aakyat ka pa. Dumaan pa yan sa tahanan ng Diyos ha. Para lang nabuo yung katawan, itong katawan natin. Ito may balaton, nakikita nyo. Pero yan ay ahas, bulati, uod, halo-halo. Tapos tingin ko sa kanya, hindi siya tao. At talagang tinitigan ko siya, hindi ako mapaniwala. At ginanong-ganon ko pa ang mata ko, talagang siya pa rin. Dahil nalalaman niya, nakikita ko siya. Yung nagdadrive nga ako ng jeep, meron nga akong pasyente na sabi niya sa akin, iba, may buntis na doon sa harapan eh. Nakita ko siya, parang narinig ko yung sinasabi niya. Sisip-sipin niya yung buntis, pero nakataklob siya ng ganyan. Matanda yun. Aswang siya. Nakita niya yung buntis, tinititigan niya. Tapos yung buntis, yung anak niya gumagalaw. Siya lang kaharap. Sinabi ko, bumaba ka dyan. Bumaba ka sa jeep ko. Tutusukin ko ang katawan mo. Huwag mo kong pakialaman. Kukunin ko yung batang yun. Naririnig ko siya ng utak ko. Para kung siraulo talaga. Totoo yun. Hindi ako nagbibiro. Mamatay man ako. Sa araw na ito, totoo yun. Alam mo bang bumaba siya? Sabi niya, hindi ka tao. Bababa ako. Bumaba siya. Huminto ako. Pero hindi nagsalita ng para yung bila siyang bumaba. Alam mo, tinitigan niya yung jeep ko. Kung ano pinagdarasal niya sa jeep ko. Marunong na ako magtaboy ng ganon. Paghatid ko ng mga pasyente, pasahero, ang ginawa ko naman, dinasalan ko yung tubig at binasbasan ko yung tubig ko. Tatanggalan niya ako ng pasahero o kaya sisirain niya yung jeep ko. Dinasalan ko pantaboy na masamang espiritu. Totoo yun, ilang beses na ako nakakounter ng gano'n. Nakakita nga ako ng tao mga 6-footer sa ano ba tawag nito, puno nito, katsalis, basta yung may tinik-tinik, akasya yata yun. Sabi ng bayaw ko, akala ko kalabaw pero tumayo yung kalabaw, hindi pala siya kalabaw. Ang mata niya umaapoy, hindi naman umaapoy pulang-pula para sa kadiliman, parang ilaw ng maliit na sa sasakyan, pero hugis mata, tapos mabalat. Pumasok nga siya sa puno dahil nakikita niya ako, pero yung paningin ko bilang parang ulap lang siya. At tinitigan niya pa nga ako Tapos kumuha ko ng flashlight, tinignan ko talaga siya. Tinitigan niya ako. Dami ko na nakita niya. Marami nga ako nakita maligno. Dito nga sa Pampanga, nakakita na ako ng mga malaking ibon na ang lakas ng paggaspas, panrinig ng tenga ko Yung una pa lang ako yun, hindi pa ako sanay gamitin ng kapangyarihan binigay sa akin ng Diyos. At natutunan ko rin yun. Maraming kababalaghan talaga. May lana po ako apoy. Tapos may buntot ng pagi ng kasama po ng pangontra din po ba yun sa aswang? Yung buntot ng pagi pangontra din ng aswang niya dahil nakita ko rin na makita niya. Walang problema yon. Salamat po sa pagsagot, Apo Andy. Salamat din. Maraming salamat din. Alas 8 na, malapit na tayo mag-Jessica Soho. Nagkakwento lang naman ako sa inyo at nagpapasalamat ako dahil 4,000 na ito.
Dati pag nag-upload ako ng video, 5 araw na, 80 lang, 100 lang. Ngayon 2 days 400. Minsan isang araw 1,000 na agad na nanonood. O, di ba? Pag ito nag-umabot ng subscriber natin ng 5,000 to pataas, hanggang 10 to, hanggang maging 20 to, ay tuwan-tuwa na ako. Wala na ako mahiling sa Diyos. Mapapagawa ko ng bako namin at altar. At ang pangako ko ay magbibigay. Masaya na ako doon. Pero mabilis kasi mag-ano sa Facebook page, mabilis mag-ano, yung healing water yung healing water ko nga doon yung Sabado. Alam nyo, ang laki-laki na agad. Saglit lang yun, ha. Kung ganun kalaki sa akin, 43,000 nanood, views yun. Tapos meron pang 87. Kung ganun lang kalaki nanonood sa YouTube natin, may tuntuhan na ako sa Diyos. Wala na po akong masasabi. At magagawa ko na po yung Kuya, kailan po ba ang ulit ang live mo? Sa Lunes, sa Facebook page, Magiling Water at Panalangin ako ng alas 8 ng gabi. Panalangin. At doon ako magsasalita. Tingnan mo, marami magko-comment doon. Ay, makapal ang mukha niya, manghingi ng ganyan yan, ganyan. Kung sabi ko nga lang kung alam kung diyan lang kayo manonood sa YouTube channel ko hindi na ako manghihingi. Hindi ko naman ako manghingi ng 1,000, piso-piso lang o 20. At, kaya nga kakausapin ko yung sa GCash para kung ito doon na kayo maghuhulog at tumaas ito at ako naman ang mag-uutos na mag-stop na kayo. Pag nagsalita ang bunganga ng Diyos, stop nyo. Walang sino man, uulitin ko 3 beses. Wala na pong maghuhulog doon sa GCash na binigay ko ng number. Dahil nakalikom na po tayo. Itigil nyo na po ito. Yun lang ang sasabihin ko. Dahil nakalikom na po. At hindi ko naman po minamadali yun hanggang 1 buwan. Kung itong 1 buwan na tuloy-tuloy sana ang paggagamot ko, ay makaipon ako ng 100, 200, 200. Di wala eksakto lagpas ng 1 buwan o 45 days makakabili na ako sa sarili kong pagod. Yun naman sa sarili natin pagod at pagtutulungan. Para naman po to sa iba. At para din po tayo makatulong. Para na rin yung tinulong yun. Yung hindi po pa nagpapagamot at hindi po nahawakan pa ng pong Nazareno. Yun lang naman po tulong. Kahit magkano. Ayahan nyo lang po pag nakausap ko, magla-live po ako sa Facebook page po. At magla-live din ako dito sa YouTube channel. At sabihin ko naman yung number. Number lang naman yung GCash para rin cellphone number din naman po yun. Yun. Paala kayo maghulog doon. Basta sabihin nyo lang sa akin na naghulog kayo at makikita ko naman yun at kung magkano na at papakita natin sa inyo. Pag nakumabot na po ng 6,326 sa Lazada po yun para maayos ko na po yung mga balakang-balakang. Minsan nahihirapan ako dito sa may spine, dito sa may palaypay. Pag gusto kong diinan yung babae, hindi naman pwedeng diinan. Hindi naman po peras-peras ang katawan ng babae sa kanilang dibdib. Lalo sa lalaki. Minsan may malaki pong katawan, minsan may payat. Yung payat lang po madaling itulak, pero po pagka malaki pa sa katawan ko, nahihirapan po talaga ako Kaya gumagamit pa ako ng malakas ng puwersa kasi mababa. Kailangan eksakto po sa galaw Dahil yun ang tinuturo ng Diyos. Ako lagi ko po din pong sinasama sa aking panalangin. Sana po matapos na yung altar ninyo at ang iyong kalusugan. Dahil marami pa po nangangailangan ng tulong nyo. Salamat sa ibi. Maraming salamat pala sa nagdarasal sa akin Dito sa YouTube channel walang nagbabash sa Facebook page, ang dami nagbabash. Akala mo naman magagaling na sila Minsan may nagtatanong pa dyan yung kulam na yan. Mas marunong pa kayo sa Diyos. Yung iba naman, lang yan, sasabihin, marami. Meron nga doon si Alexander Katikbak Katanda-tanda na, napanood ko doon sa cellphone ng anak ko at tinignan ko, sinerge ko, hinahanap ko siya. Ang yaman-yaman, Ang lakas mang Alaska, Tapos yung mga namatay na si Arturo,
Siya ay nakagawa ng kabutihan. 1, 2, hanggang 3, hanggang 10 nakagawa po siya ng kabutihan. Ang Diyos na po nagpasya na kunin siya. Ang Diyos po may karapatan ng bumawi ng buhay niya at kapangyarihan. Malayo naman po ako dun sa kanya. Siya nga nakabili ng sasakyan. At hindi ko naman po kayang gawin yung ginagawa niyang malalaki. Pero malaki pong naitulong at tambag niya sa mga tao. Kahit papaano marami pong mayroon po kahit papaano rami rin pong gumaling sa kanya. Wala na po akong karapatan na i-questionin yung ano niya kasi kayo may karapatan, kayo nagsasabi na baka ganyan-ganyan, peres lang ni Arturo Solon. Sabi ko sumalangit ng kaluluwa yun, masyado kayong mapanghusga sa inyong katawan, lupa at espiritu. Minsan natingin ninyo ba sa salamin kung may nagawa ba kayong kasalanan o kabutihan sa inyong kapwa. At hindi rin, malayo rin po ang advantage ko doon. At yun ay sikat na interview ng Jessica So, interview lahat ng rated kay. Pangatlo po, at hindi po ako nagagamot na nakasando at nakashort. Malaki rin po advantage sa akin yun. At yun po ay napakarami na rin po siya nagawang kabutihan. Ang Diyos ang magpapasya kung akit siya o hindi. Kaya yung ibang tao, mga sasabihin, ganyan, maniningil. Paulit-ulit ko nga sinasabihin, hindi ako naniningil, bawal ako maningil at wala akong kayamanan. Ang kayamanan ko daw ay sa karya ng Diyos. Ang ibibigay niya sa akin kayamanan ay sa mga anak ko na lang daw. Para hindi daw nila maranasan na kumain na may tumatayo, dumudumis sa yung harapan at kumakain ka. Kaya minsan nasabi ko yun sa Facebook page dahil alam niyo naman ang buhay ko dahil magkakakilala na tayo. Di yan. Sinabi ko tuloy ang buhay ko sa kanila. Hindi nyo pa kasi naranasan plancha-planchahin at hindi nyo pa kasi naranasan na ibaliktad Sir, ano po ba yung ghost man? Yung ghost man po ay itong August. Ang ghost months, kailangan nyo po maglinis ng bahay at mag-cleansing ng bahay nyo. Itong month po ng August ay araw po ng mga devil at mga masasamang espiritu. Hindi nyo po napansin yung nag-live ako sa Facebook page ko ay nag-insenso ko. Yan po yan. Nag-insenso po at nananalangin. Yan po yung araw ng mga multo. Trinante, balais. Alam ko meron akong ginamot na balais dati. Apo Andy, ano po kaya ang update sa batang payat na yung napanood mo kay Jessica So at sinabi mo na hindi pa yun mamatay? Wala pa Kaya nga inaabangan ko yun Kaya pagkalipas ng alas 8:25 bago 8:30 manonood ako. Wala pa. Kaya nga ako nakapalo kay Jessica So dahil tinitingnan ko yun Pag yun ay nakalagpas ng 2 linggo, diba sinabi ko kahit 1 linggo lang ay mabubuhay siya. Basta makainom lang siya. Yun yung gusto ko mapanood, yun yung best kasi nakikita ko sa spiritual niya kahit nanonood ako sa TV. Hindi pa siya tinatanggap sa langit. Malakas yung bata yun dahil yung nasa isip niya yung damit niya. Yung damit niya na yung parang purple ba yun o kulay pink ba yun. Kasi gusto niya yun. Ibig sabihin yun na nagbibigay ng lakas sa kanya. Guardian angel yun, kaya hindi nyo maiisip kung at tumingi rin tulungan sa ng Diyos. Hindi naman yung katulad natin na hindi na natin kailangan yung damit, ang isipin natin na gumaling tayo. Kaya sa Diyos, sensitive pa rin yun. At pinapadbaran pa rin ng Panginoon Kristo. Pag yun ay lumakas at nakatanggap ng paggagamot sa kanyang katawan ay sa 1 linggo ay gagaling na yun. Tingnan natin. Hinahangad ko rin yun at pinagdarasal ko yung batang yun ay mabuhay pa na matagal. Simple lang ang pangarap niya yung damit niya. Kuya, masasaktan po ba yung multo pag nakita po ng tao? Kuya, masasaktan po ba ang multo pag nakikita ng tao? Hindi naman. Multo na yun Hindi na makakasakit yung tao ka mo mag-ingat sa multo. Kasi pag yung multo ay sumanib sa loob ng katawan ng tao, ikaw ang masasaktan, hindi yung multo. Yung multo, masasaktan yan sa mga espiritual ng Panginoon Kristo. Dahil pumasok siya at wala siyang karapatan na pangunahan pasukin ang katawan lupa ng tao. Doon namin siya masasaktan. Pipilipitin. Hindi po yan masasaktan. Multo na yun Walang katawan lupa po yan. At hindi naman po natin nakikita. Pusa lang po yan biglang lumilitaw. Sabi ko nga sa inyo, pag may third eye kayo at hindi kayo marunong magtaboy, huwag nyo nang pangarapin. Masisira po ang ulo nyo. Pag nasira ang ulo nyo, hindi kayo makakatulog.
Kahit pumunta lang kayo sa sira hating gabi, kung gusto nyo umihi ng 1:00, 2:00, at makita nyo yung multo sa loob ng CR at may salamin ito, bakit tumakbo kayo at ayaw nyo na mag-CR at bigla kayong tataasan ng balahibo? Kaya mas maganda pang hindi nyo nakikita at nakakaramdam na lang kayo. Kahit nandun yung multo, makakaihi kayo dahil hindi nyo naman siya nakikita at nararamdaman nyo lang. Di banggitin nyo ang Diyos. Kasi kung makita mo siya, biglaan, ay sigurado hindi ka na magsi-CR. Sasabihin niya, wala naman tao ah. Siguro naman kahit gano'ng kakatapang, biglang may umiyak dun, wala naman tao. O kaya, nagdadrive ka ng motor, bigla siyang sumakay sa loob ng motor mo, biglang bumigat, pagsilip mo, sabi niya, hello, tulungan mo ko. Ay, sigurado, baka yung silyador, imbes, ihinto mo, silyador mo, takbo ka ng takbo, kahit yung, ano ba tag nito, lubak-lubak wala ka ng lubak-lubak. Marami dyan na didisgrasya, Edward P.H. Yung iba naman na didisgrasya sa taxi, sa jeep, nakakakita po yan ng mga kababalaghan. Tapos bigla na lang sila nagsashataw sa sobrang takot nila. Lalo kung nagbibiya ito ng hating gabi. Siyempre, kahit sino naman, matatakot ka, ngayon ka lang makakita hindi katulad ko yan, sanay na ako. Dahil na-inborn yung matak araw-araw nakakakita niyan. Sinanay ako ng Panginoon Kristo makakita niyan. Para kung ano man, biglaan magpakita sa akin at makaharap ko sila sa exorcist, ay hindi na po nila ako makakaramdam ng kahit katiting ng takot sa kanila. Sinanay ako ng Diyos. Dahil yun ang pinili ko. Yun nga, dumaan ako sa matindi po. Akala nyo po ba ang mga pag nagagamot, binibigyan kayo ng karunungan ng Diyos, ay hindi kayo basta, akala nyo po, lalakas agad kayo? Hindi. Hindi pa to kabisado ng katawan mo yung kapangyarihan, sasakit pa ang ulo mo. Pag binigyan ka ng kapangyarihan ng Diyos at hindi mo pa to kayang gamitin, natural, para ka nag-basketball ng 3 rounds, tapos sigurado, kinabukasan, ang sakit ng katawan mo na first time mo mag-basketball. Ganun po yun, magkakaroon ka pa ng trangkaso. After 1 week o bago mag 2 weeks, ay makokontrol mo na yung kapangyarihan nila. Wala pong kapangyarihan na binigay agad ng Diyos ay kontrolado mo na agad. Hindi ka anghel. Lahat ng mga anghel ng Diyos ay papasok po yan sa utak ng tao. Magbabantay yan kung saan sila nakatalaga sa yung parte ng katawan. Babantayan ka niyan. Tapos minsan mayroon ka na rin na pumapagaspas at may naglalakad. Minsan nga, pag naliligo nga ako, pagtas ko maggamot pakiramdam ko, hindi naman nakakatakot na may kakaiba sa likuran ko Pero nakatalikod sila pag naliligo ako. Pagka mga masasamang espiritu, hindi yan didikit sa katawan ko. Mainit ang katawan ko Simula natutunan ko kapangyarihan ng Panginoon Kristo, bihira na lang ako makakita. Hindi katulad dati. Araw-araw, kahit sa panaginip, kahit sa man ako pumunta. At ang lakas ng panrinig ko. Ngayon, sanay na kasi ako magtaboy at magpalayas niyan. Alam nila mapapalayas ko sila at mababalik ko agad sila sa impyerno at padudukot ko sila sa mga anghel ng Diyos. Kaya sila nagtatago na sa akin. Bihira na lang. Hindi katulad dati. Kahit saan ako magpunta, tuwan-tuwa ako. Alam mo ba, para akong si Raulo yung nakakakita ko ng mga maligno. Mga kung ano-anong kababalaghan. Ako ang taong tinitingnan ko pa maigi, sinisilip ko pa maigi. Ganun pala itsura ng mga multo. Ganun pala itsura ng mga duwende. Ganun pala sila. Ganun ang mga itsura nila. Yun po yung totoo. Kala nyo? Pero pag bago lang kayo, makakaramdam kayo ng takot. Ngayon, yung bago nga ako, nakaramdam ako ng takot Apo, andi, paminsan-minsan, bigla ko na lang po sila nararamdaman parang may nakatayo sa tao pero wala naman pong nararamdaman. Ramdaman ko lang po parang may gumagalaw sa kanya at yung amoy po nila malansa po pero tagal na po yun. Ibig sabihin niya may mga patay na mga duguan. Sa pag-insenso, nalalason na sila, hindi na sila nakikita. Meron din po bang pumuputok na mamatay? Meron din po bang dugon na duwende? Ano po bang kulay ng dugon nila? Pag nag-iinsenso ko at nalalason sila, nalulusaw sila. At wala na silang dugo, automatic nalulusaw po sila. At tatakbo po yun. Lalabas po talaga ng bahay yun. Sino bang
tergasin ka sa loob ng bahay pag hindi ka lumabas sa loob ng sasakyan mo, pag tinirgas ka. Lalabas ka po. Matinding pinsala ang mangyayari sa kanila. Hindi po yung mga tanga, malakas po ang mga parang random ng mga elemento. Emily, tawag ka ng mami mo. At hindi yan talaga magpapano. Lalabas sila, gagawa sila ng paraan. Emily, tawag ka ng mami mo. Yun lang yun. Tapos pag nakita ko po ang white lady sa harap ko po, di ko po sinusubukan tingnan ang mukha, tapos bigla na lang po nagdidilim ang paningin ko. Po pwedeng wag niyo pong titingnan ng white lady kasi hindi po lahat ng white lady ay mabuti. Baka siya ay isa siyang masamang espiritu at naganyo lang. Sinabi ko nga sa inyo, lahat ng mga elemento ay kaya nilang gayahin ng wangis ng tao o itsura nito o anumang espiritu nagpapasakit o nagmamasamang dasal. Lahat po yan kaya nilang gawin. Kaya nilang gayahin ang mukha ng tao. Lalo po yung mga black lady. Wala pong imposible sa kanila. Ako nga, nakakita nga ako ng taong walang mukha Ang bilis bumaba Isipin mo yan, matatakot ka. Babae siya. Ang katawan niya babae. Dumaan siya sa harapan ko, wala siyang mukha. Naglalakad po siya. Baka hindi nyo pa natutun sinasabi ko, baka hindi pa kayo nakakita ng kabahong na lumulutang. Baka karipas ang takbo nyo. May dumaan nga sa akin harapan Sumagi ang balikat ko sa kanya, hindi ko naramdaman na may sumagi. Tumagos lang yung balikat niya sa balikat ko sa tulay. Doon sa may Smoky Mountain. Yung maliit pa ako, yung Smoky Mountain ay may squatter pa doon po tapunan ng mga basura. Ngayon ay Pier 80, ano na po yun, hypermarket na po tawag doon. Pinakadulo na po ng pier yun. Baga Pier 20 na yun. Yung Smoky Mountain may tulay po doon po kami nakatira. Tapos pag naglalakad po ko sa tulay, pagka dalawa kayo nagkasalubungan, hindi ka pwedeng tatagilid. Pero ako tumagilid ako, sumagil pa rin ako at nakaramdam. Hindi po ako nakaramdam na kung physical na katawan. Marami po doon kabablaghan nangyari kasi marami po doon sinalvage. Marami na ako nakitang kabablaghan. Kasi sa sobrang marami na hindi ko na ako mabilang na marami talaga ako nakakita. Kaya nga sabi ko sa inyo, mahirap magkaroon ng third eye. Kasi pag nagkaroon kayo ng third eye at hindi nyo ito marunong makontrol, mababaliw pa kayo. Mas maganda, mas malakas pag-aralan nyo yung sense ng kapangyarihan nyo. Kasi yung devil ay hindi magpapakita yan. Kung alam nyo may third eye ka, kailangan mo ma-detect kung gano'n siya kalayo sa'yo. I-detect mo hanggang saan. At maraming salamat po sa inyo Nagpapasalamat ako sa lahat ng nagkwento sa atin. At 11 na tayo. At 12 na tayo. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like. Kahit like lang, masaya na po yun. Kung may commercial lang po, yun lang po. Masaya na po ako sa kwentong-kwentuhan natin. Kasi isang buwan naman po akong hindi nagagamot. Kaya lahat po ng mga natitira pong mga pasyente binigay sa akin, online man ito o pag service yun lang po. Salamat po talaga sa inyo. Subscribe ng 515. Akalain mo wala pang isang linggo yata o 10 araw. Sabihin natin 2 weeks. Meron na akong subscribe na 515. Nagulat ako, 4,115 na po yan. 115 pa, 113, basta 115 yan. Tumataas po siya ng ganong kabilis. At tumaabot na po yung pag-upload ko ng video ay umaabot na po ito ng ganong kabilis. Isang oras may agad 200. Dati isang oras 3 pa lang yung 7 pa lang yung nanonood. Hanggang 40 lang. Ngayon nalagpas na po, lumalagpas po siya doon sa ratings ng 100, 300 hanggang 400. Salamat din po Andy. God bless po. Malapit na po ang Jessica Soho. Oo nga Inaabangan ko yung sana yung yung makita ko yung mga
At salamat po sa inyo ha. Salamat po sa 12 like at sa nanonood sa atin. At yun lang po ang sinabi ko sa inyo. At kung makakuha po ako ng konting pangalan ng GCash at makapag-ipon po tayo doon kahit magkano lang po ibigay nyo. Alam ko sa GCash pwede po 5 piso. Yun. Isasabihin ko sa Facebook page ko. Basta sa Lunes, meron po tayong 8 PM na healing water at panalangin. Makinig na lang po kayo doon. Basahin ko lang po to si Alicia. Maraming salamat po, Candy. At lagi po kami isama sa dasal at healing water niyo po. Tulong na po sa amin at God bless po sa buong pamilya mo at sa lahat. Maraming salamat po, Ate Alicia Puente. At ingat po kayo at God bless po kayo. Auntie, kung makikita ko kayo, dugo ng duwende, kung ano po ba ang kulay nila. Ang kulay po nila ay kakaiba. Hindi ko po mawari kasi si Lolo Andres yung nasugatan siya ay kakaiba po ang kalulay ng dugo nila. Hindi po karaniwan. Pero hindi nyo po makikita ang karaniwan nilang dugo. Hindi po yan dugo ng kulay pula. May tumatawag po. Maraming salamat po ha. Malapit na Jessica Soho. Huwag nyo lang po kalimutan mag-like. Basta po mag-upload ako ng video bukas sa sunod na araw. Maganda po yun. Puro YouTube muna po ang pinagsusubscribe ko. Pero kung ako'y lumabas dito sa aking bahay, sa aming bahay ng asawa ko, sa amin, at nag-service ako, pwede po ako doon mag-live. At pwede po akong mag-live sa Facebook page. At hindi na po nila ako pupuntahan dito. Pero salamat po sa lahat. Basta kung makano lang po ako ng GCash, malalaman nyo po yon. Pero handa na ako bukas, bukas pag ako nag-live. Tapos po, 8 PM healing water at panalangin. Sigurado, daming comment doon. Ayain nyo na po yun, huwag nyo na pagpapatulan yun. Yun yung mga sitaning po yun. At kawaan sila ng Diyos sa kanilang mga sinasabi. At ayain nyo na po yun. Sasabihin ko lang naman piso, 2 piso sa GCash kung makakuha po ako. Good evening po. Pasensya na po kayo, Ate Bobby. Mag-Jessica Soho na po. Susunod na lang po tayo pag nag-live ulit. At huwag po kayong mag-alala. Dito lang po ako nakikipagkwento sa YouTube channel ng matagal. Kasi dito, mga kilala ko na po kayo. At magkakilala na tayo. Kahit pa paano, magkakwentuhan tayo. Nagpalipas oras lang po ako. Maraming salamat po at God bless po sa inyong pamilya. At maraming salamat po sa paglalike. At maraming salamat po. Bukas po, meron po tayong 8 PM po sa Facebook page ko na Tatak Albularyo ng healing water at panalangin. At bukas po, baka makapagsalita ko ng alas 8, meron po ako yung sinabi ko rito, sasabihin ko rin sa Facebook page yun. At abangan nyo na lang po ng kung anong oras ako ng umaga magla-live doon. At 8 PM live po ako sa healing water at panalangin. Salamat po, kasi so na po talaga ha. Kasi gusto ko talagang abangan yung bata doon, yung nakita ko na gamit lang ay masaya na siya at gusto niya pang mabuhay. Sabi ko nga sa sarili ko at narinig niyo ko yun, hindi pa siya mamamatay. Hindi pa panahon. Pag siya ay nakainom ng gamot ng 1 linggo sa hospital at tuloy-tuloy na at gagaling na po siya. At gagabayan siya ng Diyos. Pabor pa rin ang mga bata sa Panginoon Kristo. At salamat at magandang gabi po. At ingat po kayo. Maraming salamat po. Thank you. At wala na po ako masasabi. Thank you. At saludo po ako sa inyo. God bless all po. At manonood tayo ng Jessica Soho. Amin. At ingat po kayong lahat. At maraming nag-subscribe sa akin. Maraming salamat din po sa lahat nag-subscribe. San sulok man ng mundo. Amin. Ingat po kayo ha. Malalaman nyo na po yan pag may Gcash na tayo. Salamat po. Salamat po sa mga tulong. At malalaki na to kahit piso lang. May ipon ko rin po yan. Thank you. Kaya na